Apay, madida kayo sinursuruan din naganyak yaw, no nati nasyahat nga ramidain. Apay, madiyo nasursuro din nagbasa kayo ti GMRC. Awan ba ti good manners and right conduct yaw? Dito ka mga kanyak. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Marami dah. Invitation for Calayan Island. Sauce, medyo aday-aday ah. For flight. Nih, bitang. Pero pag land travel, 6 to 5 hours plus Claveria to Calayan, 3 hours. Kisabana kay Babuyan Group of Island atin. Sakop sa ti China si atin. Oh. Pero napintas si G. Oh. Sige, pagpanunutak pa eh. Best friend, may baka sa dyan eh. Kung best friend, may baka yay. Takatungtungan sana best friend. Lumawa tatulong ka niya nang nagpakawan ka ni Andres. Narigit ka tungtungan ta best friend. Tumabyog no ka ata. Tinakawang tapit ta best friend na. Kikatungtungan ta best friend. Alang ang limlimang talatan. Maumanak pa kalilimungan. Pator ka niya na. Ngam, madama pasamag ta kanya ta. Basol mau. Wan, bala. Maminsan talang mo madanog. Pan! Taro din. Ting. Bak, Nya, Baak. Nakita mo ng Andres? maday. Madi kayo nagpagpakita kanya na, baka may kalin na kayo aji nga si Bibiyag. Baak, mabala kami tulungan. Sika lang tayo pag-asamin. Kahit may pimabiyag. umambaak. Pangasim. Maumanak pa dulduli nun. Kung nagito nga duwan, tatag, sisisi kayo atay na ramid jaw. Hanggang nga may nagraramid ti maday, nagado nga takawan nyo, ni Andres pa nga damurmurit na, nagpigsa tama na ajay. Ikasano no, nagdilim ti paningin na ajay, pinugsat na ti angis yaw. Hanyon to nga raramidin na ajay na, pipigsa tama yaw. Nagdadakkel na kita bagiyo, apay madiyo kayag sa Paul. Lagdag nga duwan na yan. Pinanunot ko pala ko mga umuna, no na siya kita inararamid jaw. O, tatag, problema kayo. Sino ti kababain? Tata, di kayo makasawa tayo naramid yung akalukan nyaw. Apay, madida kayo sinursuruan din naganyak yaw, no nati nasyahat nga ramidain. Apay, madiyo nasursuro din nagbasa kayo ti GMRC. Awan ba ti good manners and right conduct yaw? Dito ka mga kanyak. Lagpos ko mo taro pa yun. Talaga nagpakita. Andres, pagkawalan na kami. Okay sa bang labusan ako ni. Nagturod mo tinakam yung pakita dito yan. Pagkawalan na kami. Ana? Okay sa bayaw. Nagturod kayo yung pakita dito yan.
Adi na, gini pataw kay nalayaw. Ikaw naman natin eh, matamaan pa tarupak. Upis ka sa bab. Gini pataw, subliyaw. Sa bayo ah. Kawanin ng Andres, nila akong main. Ana, kasama taramit kanya itata. Kayo ngay pagkipatang gayaw. Ukis sa bayo. Andres, mali sa kapitan. Madandres! Ukis sa bayo kay agtal na kayo na ako malablabusan ako nataypay. Boy, amo nga pakpakapitan na kita. At dati ka mamo nga torne. Pakulong mo, tanong mati daw ulitin eh. Sino nga tornay? Basta mo nga damdamagin na ginagan na. Medyo private ginagan na yung controversial. Wala lalaki di ay tornay nga angkal mo nga bakal. Mapantaw matatangkay. Madi ah. Pag-confession ta pa lang nga kita nga duwa. No talaga nga agbababawi da gidi naramid da. Baak, nyay compace. Lakayan kayon, madiyo pa'y ammo. Agitan tumot lang namin taktakaw terta panunot yo. Kaslano mapangkad simbaan, nagkumpisal ka. Agi baga ka ti naramid mo nga maday, ta agsisisi ka, kasday. Madimimit mo pista. Madi kami simsimba. Kisti sa bayaw. Baka pati aji demonyo, mabayin kan niya yun. Baka sarwada kayo, di ko impyerno. Sure na pangamit to eh. Nagsisisi kami. Tadamaut kami kamati ko dispensa. Kun man Andres, ora niya ti pakamit yo. Kami din may. Mapakawan na kami lang. Tati mayat nga naaramid yon. Habang si bibiyag kayo, pakawang kayon. Andres, aramidin da ka no, umamin niyo. Baga mo, padalis na di basta nung solid kan. Isa bang? Pinaidok mo matatako. Hindi ah. Talaga? Pepe siya tawag bagayaw? Ramid din yung maamain? Un Andres, ora niya kami din may. Di mo surusurutan ng bagbaw ni Baak. Eh, padalays. Di mo nyo mo lang ata. Ay, Andres. Madi ka mamati da gidi pakawan da kita. Anak mo sawan, kas dilatan? Tinakawan da ka? Nagadun pakpakan mo di bibay? Mano nga aldaw ti banbanog mo jay, pakanim ti bigatkin malaym. Tapos kasta lang, madi ah. Apay magkalalam ka, madi mo sikat tinatakawan. Demonyo mo lang ata ni bakit yun. Ukis ti sa bada gituin. Tata, sakpa ti demonyaw. Tata, agpatpatulong kayo kanyag. Nga tulungan kayo. Andres, ikalimon. Nga si Bibig agad nga duwa. Adi mo, sugsug mo eh. Pagtakawan dalaga raw daw, yung si kansamo ti demonyo. Si Kaman ti gagwin da. Oo. Kinuhan da kahit nga magagawa kita di handa ka nga gagagwin. Kasi lang mata kay amom nasaksakit ti balis nga kunada. Ano nga kasi boy. Mutalata ka gidi naramid da. Saan nga di ay? Basta ako nagdumaamain. Ginayam di araramidin da di kakadwa kayo. Tama mo. Ang ano, nasapian ka sa ti demonyo. Atin, kung kunala jay, hapo. No talaga kahit nga agbalbaliw ka kita, aramidin da, madi nga puro sao. Ana, sincere kayo ba nga talaga? Un Andres. Marami din mamamin. Uro niya bagam. Tama boy. Saktaw. Pasikak. Sikay nyo adi kajay, burubong kaw. Wan, si kamay, parbangon ng may. Dusi nga kama. Kaya yaw? Kaya dyan, Kaya dyan, pag malmalamin man pilitin main. Basta mapakawan na kami. Agsibar kayo bay? Ayos lang Andres. Basta mapakawan na kami. Adi lang? Basta dalo na, kuyo ng may. Agrab kayo bay? Mano ka may? Siyempre duwa kayo lang. Magsapol kayo pala sa balay. Siyempre, ikaro ya di tinakaw yung bibig. Sige. Ana? Wan, marami din may. Sigurado kayo? Siya may mga rapon. 14,000 di ko na dyan. Area na, kaya yaw? Kaya na may talwal daw ko siya. O, merinda na. Kung nakamimutan na, siyempre banbanog kami mo. Ikaro yung tinakaw yung bibig. Wala to ng Andres. Awan tanong na. Ganun pay, awang pay. Kung ni kamutong. Adi garot ti. Kasi na kami karot na, awan tanong na. Apay, awan ti tanong di balayaw. Agdala kayo. Sila kayo mati bush cup. Grace, naka-record dato yung mamin nga bagam ka nagadiwin da David in Chamon. Ata, kasta tinamay tarami daw. Mati kagpaspasapit ti demonyo.
Naka-record na mamin ng bagayo ha. Pag kami, Ibitin sabay. pag kami grab. Mag-ipin na pa sa route. Nalapas kayo nag-route. Ag-spray kayo pang bisikol. Naka-record? Nawan, bitcoin. I-record mo ulit. Tutun ah. Yung may mati pang sabog, tumati ka na nagsulo. Shock suruan nyo. Sige kayo batik pa route. Sige kayo pagpa-spray, bisikol. Natigpig sa kami sa kanwa dyan. Lamabas pa rin, nakamitin pala tayo para kamitin. Sumati pa nga ako ta kanya. Oray batarisim magita. Malugi kalata. Abay. Napigsada nga mangan. Magpwede yung bagamata. Awang kaan na. Ura ka na, wampay mait. Anong Ano? Pangawalan kayo, no? Agrab kayo. Pakawalan na kami. Oh, okay, yung malagay. Naglakay ka mo ng katungtong. Lumabas kayo, gispray tayo ibang bisikol. Siyempre, ali, dumakkel to. 15 days, kasjay. Kayo pa gabunaw. Pati ka puno mait. Sino gabuno siya? Kaduan na kalangan na Itulod ko nito. Sige yung tutig ko, Gabunaw. Ano? Sige. Ate mo, kalbi nga kalbi. Boy, no kumita ka nito, gapit ka. Pautangan na ka. Mati ka dyan. Basta itod mo kanyo yung record mo. Siguro nga ta. Makatipid ka sa tatlo kasi ba? Mastos ka mamuti ko. 20 mil ko ni. Ano? Kaya? Kaya. Buwan Andres. Basta. Di bali, ang kayo madanagan. Nung nagapit at. Ang kayo mataga... Gaysa nga kaban, mabali ng bahay. May sa kaban. Gamit na ta kaninda ah. Iso kayo, may sa kabang nga bagasain. Oh. Tinulungan kayo pa Tinulungan damay. Diyan, ka na kami. Yeah, kasta. Matitungtungan. Ulitin nyo pa yung karong nagtakaw tayo Sigurado ko kayo atang yung bagayaw. Sigurado kami ba? Sure na sure kayo. Naka-record dato ya. Sure na sure ata. Oh, takil nga tipid mo boy. Siyempre 3 months na di boy. Hindi ulit yung nagtakawan na. Buwan Andres. Baka tropa yung pa di nabalita ka nga ko Natiliw da di San Andres. Hindi may kwa dyan. Tuwa kami lang, Andres. Ne, agbaro tawin manin ah. So balbaliw kayo. Balik Sa kami. nangar kayo, kasta kayo latan. Madi, balbalo kami. Pangako. Basta. Ako ah. Hindi gusto kayo inaldaw ngamin kasi tumati tsura yun, nakakulkul pa. Oh. Madi nga puro kitaltaron na pagpapanan nyo, kasta kayo Nay, na. sa bahay man taon na. Anati New Year's resolution mo mait. Sika. Balbalo na ko. Aji lang. Yun, madi na kagdiwala ka niya nun. Very good. Sika, nya mo New Year's resolution mo mait. Balo ako, madagtagtakaw. Tintinulatan kayo data kaya yung nga pagtinimuhan kayo. Ay, siguro. Ay pa isang New Year's resolution ti damdamagag. Agasawa kan. Barbarang tama kung puweta, makita. Barbar. Tapi ikaw tagtaltalikod ka. Madi ka masigurado. Pagdamdaman na siya at chat kanya ka di tagapangasinan kisabam sa pagdamdamagan na. Napagpuyot. Playa mo. Apa naman ito? Tanga ka nga talaga. Katulong na siya gabi. Sakit mo. Sika, katawa. Di ba, paspasurot. Anong nga, idol mo ata, huwag tako kami nga ron, kasi ay. Asa mo mag-reply ka chat na kasi. Atala pulti ko ako ganin garat na bagapman. Sabam, tagyugol nga lang. Sika mo na kaya ko. Katawa anak pa ilang. Jeng! Lan? Ay nagtungtungan tayo Wen! Iyabang ngayon talaga jaya, no kano nga ko, agpasik ka. Wen! Libre boy. 20 mil gastos ka boy. Mga kapit ka dyan, hindi nang kalip-lipatan. Wow, siya bahala nyaki di. Basta ko pabulutan na ako, pangalak ti pang krudo nangina Awanti dalawang delegasyon data. Ang boy, nabalita ma dai. Dan natakawan di ko Barangay San Andres, natiluda. Balita na dyan. Naipos di rabi. Ko aja apelyido na kano ko kuna nabasa di comment ko ka. Baka no ti apelyido na di nagtakaw. Taga-balayang. Kasi may pagbagata di comment. Kailangan ti double secure data. Ilak mo nga na lang ni balay mo. Sa CCTV. Kailangan gaduasok. Ko na. Kasi mga rin, katurturo akpay. Hindi kami mga pagdalo sa ato. Makinis Una yung boy. Nagkinis mo nagkintamati ka din naman. Kaya gumgamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir.
Mahit nga pangikat ti ko ata. Ti tumangkin nga grasa. Mabalik mo Ano, na ako dilukan ko ah. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Pati kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.